ayan guys, for today's video, dito tayo ngayon sa Figure and Paris. Dito lamang din yan sa Tamuduchi, Manawag. Ayan, sa Poblacion, Manawag guys. Ayan, dahil medyo late na, naubusan na tayo ng Paris guys. Ayan, pero okay lang din yan. Dahil din naubusan ng sabaw, naubusan na ng mami, ay naubusan na ng Paris, yan na lang yung natira guys. Ay, may ano pa. Sorry naman. Sige po. Ala? Baby, I miss you. Ala? So ayan guys, at this moment dito na Hello mga katsuki. nagutom yung mga kasama ko, kaya kahit na gabing-gabi na, napalaga kami dito sa Tamuduchi, Manawag. Ayan. Nagpininom na po si Nana. Oo, kasi may naglili daw. Mga katsuksuk, at dito po kami nagpapayabol sa Parizan. Hello mga katsuksuk. Kasi mula ba na Ay, ang oras po natin ay 12:15. Paano to yan? Tayo po ay malapot. Tayo dito sa Tamuduchi. Guys, dito lang po sa Manawag. So guys, hello guys. Dito po tayo ngayon sa Tamuduchi. Welcome po dyan sa Malolos, Bulacan. Hello, my house. Campusnet. At ito po ay sa kanya. Bao ko ati sagsak ya. Sasaksak ko lang po yan. Pero usually ate, anto ko medyo magsasarap. Kasi kunyaran, siyempre Sabado or Sunday kanto. Noong sir, noon yan, nung ito, matapos kami na. Pero noong naabot kami 12:30. Mat. Nunda ko sa to, nunda ko sa kuryente. Lalo na siguro wala yung banda kanto. Tingnan mo wala banda? Oo, hindi. Umalis dito kayo. Panto. Ayun, dapat sinabayan sila kung tapan na kapan. Sarap kasi yung kanyan-kanyan. Hello mga kasuksuk. Sana okay kayo sa mga pagmumukha namin ha. Kaya nauumay. Pero sa Sorsogon. Buti ba kami? Nalimit ka kita, I love you kakak. Pero sasarap ko sa atin natin. Ay, saka to dapat ate, manhugo. Tala nang nangyat yun. Ay, mga... Ngay Golden Buddha yun. Kasi na delivery. Ayan. Ito na po guys. Ang kanilang orders. Only 500 lang po. Akin na po. Akin na po yung mga bayan nyo guys. Uy, natinig mo tanong. Order nyo, ma'am, sir. Ano po yung order nyo? May kulang pa po ba? So yan guys, and finally na-serve na yung mga Ulit. So yan guys, and finally na-serve na yung mga orders natin. Ayan. O parang sa akin yung Lumi. Oo nga. Diba? Ano ka? Ako! Di ba mami din ako? Ha? Mami ako. Mami niya yung mami niya, kamata ko. Paris ta. Diba sabi mo ano? Paris ka niya, Paris kayo niya. Paris ang sika nga pilong ito. Andikin mo la. Tingnan ikargaan namin niya ayata pagdakul. Taon ina. Here. One. Thank you so much, Pipay, sa inyong palibre. Thank you rin sa inyong mga ito. Sa dula. So this is Papa Jobs. So this is Papa Jobs. This is our story. Yeah, bye.